So ayun guys, welcome to my channel. Sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. Simple lang po ito, napakadali lang. Basta meron lang po kayo nito, dalawa nito. Yan. Madali lang kayo makakagawa. Disclaimer lang po, hindi po ako magaling sa pag-edit. Ito po ay base lang po rin sa aking natutunan. I-share ko lamang po sa inyo. So ang unang-una guys, dapat meron kayong background eraser at saka pixel lab. Kung wala pa kayong ganito guys, i-download nyo na. Free lang po ito sa Google Play Store. Makikita nyo yan dyan agad sa Google Play Store. So ayan, umpisa na tayo. Una guys, pumunta muna tayo sa background eraser. Pumili kayo ng picture na i-erase nyo yung background nya. Kunyari ito yung napili ko guys, ito. Gagawin lang natin ayan, i-crop lang natin yung gusto natin dito para mabilis lang siyang i-edit. Tapos niya i-click lang yung done. Ayan. Pagkatapos madami kang pagpipilian dito. Pwede din yung auto, itong magic, yung manual. Madali, yung pinakamadali dito guys, yung yung auto magic. Kaya yung ginagamit ko yung minsan yung magic. Ganito lang guys. Ayan. I-ano lang natin. Tatapat lang natin yung ganyan lang guys. Ayan, para ma-edit siya natin, matanggal yung mga background, yung matitira lang yung mukha mo. Ayan, ito lang guys. Ayan, yun guys. Pagkatapos natin i-edit to, saka na tayo pupunta sa sa pixel lab, para pag pumunta na tayo din doon, maganda na yung background natin. Ayan, so ganyan lang kadali guys. Pagkatapos i-click nyo lang to, yung done. Ayan. Tapos para mas gumanda yung background nyo, i-click nyo lang tong 5. Ayan. Tapos save. So ayan, i-click lang natin yung yung finish. Ayan. Ayan. Tapos nyan, pwede na tayong umalis dyan mga tol. Punta na tayo sa pixel lab. Ito yung pixel lab, ito pixel lab. Yan. Bali ito yung kalalabasan ng pixel lab. Ito. So nung una guys, iibahin natin yung size ng gagawin natin para sa background channel. Una, gagawin lang natin, punta lang dito sa may tatlong tuldok. Ayan, click nyo lang yan. Tapos image size, tapos i-press lang natin yung custom, tapos pipiliin natin yung YouTube thumbnail. Ayan. So ganyan lang guys. Tatanggalin muna natin yung yun guys. Pag natanggal na natin yung yung text, i-click lang natin yung yung plus sign sa itaas. Ayan, diyan tayo pipili ng yung i-click nyo lang yung from gallery. Ayan.
Tapos piliin nyo lang yung na-save nyo dun kanina sa background eraser. Ito. Ayan. I-check nyo lang yan. Ayan. I-press nyo lang yung check. Ayan. Ayan. Pwede natin itong i-adjust guys. Ganyan. Click nyo lang to. Click nyo lang to para ma-adjust nyo ito. Ayan. Click nyo lang yan. So, ganyan yung pag-a-adjust. Ayan. Gusto nyo i-adjust ng ganyan, pwede yan. Ayan. Palikin nyo. Paliitin. Pwede yan mga chow. Ayan. Ayan. So, kung gusto nyo naman yung maglagay ng text, ayun. Click nyo lang ulit yung plus sign dun sa taas. Tapos, text. Ayun. Tapos, ipipindutin nyo lang yan. Ayun. I-edit nyo. Kunyari, maglalagay kayo how to create YouTube thumbnail. Ayan, press nyo lang yung okay. Ayan. Kung gusto mong baguhin yung ng text, ayan, press nyo lang yung dito yung A. Tapos press nyo dito yung styles. Punta kayo sa may styles. Ayan, browse nyo lang, browse. Tapos pipili lang kayo dito ano yung gusto nyo dito. Kunyari ito, kunyari yan. Pwede nyo din ito ng palakin. Yan, ganyan. Ayan. So, ganyan lang kadali guys. Madami pa kayong pwedeng gawin dito. Pati nga pala yung sa picture, pwede na din ito. Paglalagyan ng mga background ng picture. I-press nyo lang to guys. Click nyo lang to. Yung nasa baba na yan. Ito. Tapos pipiliin nyo yung stroke guys. Tandaan nyo stroke. Ayan. Enable po lang po natin siya. Ayan. Pili lang kayong mga color dyan. Kahit dyan. Ayan. Ayan, mga ganyan. Para mas kumanda yung background ng picture natin. Mas maganda yung red. Ayan. So ganun lang kadali guys. Sa paggawa ng madami pa kayong pwedeng gawin dito, basta pumili lang po kayo dito. So yun lang guys. Pag isa-save nyo na, press nyo lang ito. Yan, press nyo lang yan. Pag gusto nyo na i-save yung nagawa nyo thumbnail, press nyo lang. Tapos i-click nyo yung save as image. Ayan. Tapos save to gallery. So ayun, ganun lang kadali guys. Maraming salamat. So kung may tututunan kayo guys, maraming salamat sa inyo. At huwag nyo na din po kalimutang mag-subscribe sa aking channel, at saka paki-click na din po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video tutorial ko, para marami din po kayong matutunan. Yun lang po, maraming salamat and God bless.